Okay, so welcome back sa tutorial natin. Okay, so ngayon, ang gagawin kong wiring is yung common na mali sa pag-wiring, okay? So ito yung diagram niya. Okay. Yan. So ito dito, 'di ba? Ito yung ginawa natin last wiring natin. So individual switch. Meron siya switch, individual bulb. Okay, dito ang wiring nito is yung isang terminal na connecta doon sa dito sa my bulb. Ito sa second dito. Okay. So titingnan natin, ito yung pinaka-common kasi na error sa wiring. Okay, so dapat ito kinonekta. So tingnan natin kung anong mangyayari kapag dito natin nakonekta sa bulb. Ito yung gagawin natin. So dito, yan, pangalawang bulb. Okay. So ito yung sa bulb at saka sa switch. Ito yan. Okay. Dyan. Now, ang gagawin natin, yung jumper dito natin i-connecta. Okay. Yan. Tanggalin natin to. Ito yung jumper. Dito natin i-connecta. Okay, so ito kanina, ito yung ginawa ko. 4 bulbs, individual switch. So, halimbawa lang, dito mo nalagay yung jumper sa dito na terminal. Okay. So, dito natin siya ilagay. Tignan natin siya ng electrical tape. Okay, so check natin. So dito jumper dito. Okay. Yung pangalawang terminal niya doon natin siya jumper doon sa dito. So hindi dito sa patungo sa hot wire. Okay. So titignan natin ano yung mangyayari kapag ganito yung connection. Okay. So pailaw natin. Okay, so switch na natin yung breaker. So switch natin yung first bulb. Yan. Switch natin to. Switch natin. Okay, so naka-on lahat. So wala namang problema, di ba? Okay. So parehas lang dun sa ginawa natin na dun sa 4 bulbs, individual switch, yung last video ko. Okay, so ang problema lang dito, okay, so pag dito yun, di ba? So kapag off ko to, off din dito. Okay. Yan, so ang nangyari, so dahil dito tayo nakakonekta, yan, hindi siya yung power source dito kapag naka-off to, hindi dadaan, di ba? So maghihintay muna itong dalawang bulb
na maka-on ito bago siya makasupply na dito sa hot wire natin. So yun yung nangyari. So pag off ito, off din dito. So yun yung pinaka-common na problema sa wiring. Okay, so ganun lang.